Hello, Kalibig. Welcome back sa aking YouTube channel. Please subscribe. Maghapong umulan mga kagimik kaya hindi tayo nakapag-bike. Pero hindi tayo nawalan ng gimmick kasi gumawa ako ng isang daniw. Daniw sa Ilocano, sa Tagalog naman, tula. Pero itong daniw, isasalin ko sa Filipino. Imanaw ti ragsak, nagpakada si liliday. Inusig ti sangit, da isem ken kat katawa, ket in na ida pinatay. Nagrag o tilwa, nagkakamakam ang nagaribasay. Nagikis ti umel sa ennek, nagririakas ta unay. Lumisan ng saya, nagpaalam na malungkot. Isinakdal ng iyak, ang itituwa, kanya itong pinataob. Nagbunyang luha na di matapos-tapos, sumigaw ang walang imik, sugat ang kaloob-loob. Nagtedted, tinabuslo na todo, kadagiti matirtir kagan amata. Kaday di timpaw, limayos tila dingit, itirupa. Tayo munagun daway, tibker ti kaunggan, kenrim ukma, iti angep, insang bay, ti maysa, nakarit nga agsapa. Pilipino naman mga kaibigan. Pumatak sa mga mata ang parang ulan na luha. Sa mga oras na yon, umapaw ang lumbay sa mukha. Sa unang pagkakataon, tibay ng loob ay nawala dahil na rin sa hamon ng mapanakit na umaga. Ito naman, Ilocano. Ngem uray man met no kasta, diapolos anapukaw, tinasamit, ken nasinaw arik na. Tay tilikodan, tikaawan mo dito'y den na, napudno ngayat, tunggal bigat, lata tiing ka, iyarakop, ken iyabrasa. Ngunit, kahit kanon paman, tamis ng dalisay na pag-ibig, di nawala kailanman. Sa likod ng pagkawala mo sa tabi ay siya pa ring katotohanan, pagmamahal na tapat, araw-araw pa ring nangingibabaw. Saan anapunas, linnaaw ni pamateg, no diket di kanayon amang langeb. Iti puso agay ayat analimed ngay iparangarang met tigaraw babaen tiin na apanagtimek. Pagsinta ay dinagmaliw bagkots ito'y saklob ng palagiang paggiliw ng pusong nagmamahal ng palihim, sapagkat ito'y naisa sa tinig ng bawat hakbang, kilos at pintig. When numanpay, nagsangit, nagladingit ti kaunggan, dayta kita pagdarikmat, saan na napupuutan, ininot anawan. Dayti ayat, ket nabilbilag met lang nga amang, mangipaay tiragsak, adi agresat, iti kaanuman. Oo, sa kabila ng pag-iyak at kalungkutan, sakit ng damdamin ay di naman pangmatagalan. Dahil ang pag-ibig ay siyang tunay na makapangyarihan, punot dulo ng saya na walang katapusan. Yan na po yung ginawa nating tula mga kaibigan. Ilocano daniw, in Tagalog, tula. At sana mga kagimik nagustuhan ninyo. Hanggang sa muli, maraming salamat. Good day. God bless us all. Mabuhay po tayong lahat.